Ayan guys, magandang gabi sa inyong lahat dyan. Mega shoutout. Ayan guys, kung nakikita nyo yung Are you ready? mega shoutout. Ayan guys, kung nakikita nyo yung malikot na yan, mawaro mga isda yan, kaya lang medyo malalim. Ayan. Ayan guys, isda po yan. Lalambatan natin mamaya yan guys. Hayaan mo na lang natin nalumutan ng kaunti. Si ano, lumalayo. Ayan guys. Malayo. Ayan guys, bagong huli. Nasa lanabat pa oh. Ayan. May dalagang bukid. May Hindi isang dalagang bukid oh. ayan. Bakit may dalaga? Walang tita, lolo, bukid. Oh, walang bukid, walang lolo. Walang tita. Ayan, may salay. Walang salay. Ayan, salay. Meron. Meron. Dito Salay. bukid. May dalagang bukid. O, talamin yan. Pagdaya. Eh. Okay na ayos. Ayan guys. Talamin kitang kaya. Eh. Kaya ito kailan. Ayun ang masarap. Ayun sabi prito. Ayun yung malaki tiyan. Ang malaki tiyan. Ayun yung malaki tiyan. Ayun. Ano yan? Yung parang butete na malaki tiyan. Pag pinirito mo ka na, dito sa walang kumain niya ito. Tatak niya. Oh, Meg, ano yun nga yung isa? Tatakas pa eh oh. Tatakas ka ba ha? Diba sabi mo, 10 lang. Wala na Yan, talaga. magsisya yan. Ano, hiyaw mo Meg? Diba din? Ano? Tagamis rin eh. Hiyaw tayo ka mo. Habang nag-aantay tayo. Tulog na siya eh. Sabi na sama, tulog na eh. Di pa, tinanong ko nga. Sino ngayon? Sabi na asawa niya, tutulog na. Sabi lang niya yun. Naiinitan eh. Asan si kuya? Nasa dagat? Yung naiinitan daw. Sabi niya. Di ba nag-aircon? Hindi, di sa labas mainit. Ha? Mainit din sa labas. Ba't hindi mo buksan yung aircon? Uy, lagi nakabukas sa aircon. O ba't mainit? Nakabukas yung aircon? Oo Hindi nga. pag sa labas, mainit daw sa labas. O hindi nakabukas yung aircon. Kasi kung nakabukas yung aircon, malamig. Bakit nagtitipid din ba siya? Hindi ah. Malang kuryente? Oo, baka wala pang bayad. Ha? May tao eh. Anong may tao? Hindi, mainit ka mo. May aircon naman. Ayan Meg, tatakas yung isa Meg. Mga talaga sa... Oh. Pag pumig. Makaril, lalaki ko si... So, si vlogger oh. Guys, what's up mga... Ano ulit mo? May pasakali ka, hindi yung puro ka lang na ano, magsasalita ka rin. Maingay si Meg. Tingnan ka mo kahit nasa sayang na ako mo. Dalingan.